Diba? Luto na lang siya. Luto na yun siya ba? Hindi kapoy na ko. Nakakayo. Bili itong pinagyan mo. Ha? Wala. Tubig mo na. Ano? Wala yun mo lang. Uy, okay man mo. Lagi siya kayo na karang prito yun kayo siya ba? Ayun na lang siya. Pasagay na lang siya. Unsa? Nay, kaluoy man. Sa wala kong ka-word nito eh. Oh, shit! Uy, ganun to, pagkapito, itong isa. Magot ka nga. Init naman kayo. Kung ano naman kayo, sakit na kayo. Kasi hindi ako nalagpunan. Sakit? Nayayay. Ito ang tugan. Mga like. Facebook? Bilis oh, YouTube yung uso. Facebook na ko nga, masakpan. Sige na, dito na. Kasi like. Ayun, balaan ko. Pagod na siya. Sigaba lang mga. Ay, marami kong naman kaani. Hello. Wala mo na. Pag-dito lang. Lagi niya mo ba sa mga ba na ba? Basto. Ay, master steamer daw siya. Sariente, Simapot, Tupang.
Mm. Mm. Ini lagi nak. Apa sih? Jangan lagi dia. Itu lagi lang. Ini lagi lang. Ano yung like more views because I'm not for ano yung lagi? Hindi ang yun naman. Kung siya daw, dala kung dala sa view, pwede siya magluto din. Pag-buhay niya. Ayaw, wait, ganun mo kayo. Kape mo siya. Oy, nagduha ng live. Ikaw ba yung YouTube niyo? Wala mo ba? Yung mag-love. Ano ba? Love. Shot na ako? Hindi. Sige. Ano mag-share? Ano mag-share? Hindi ako mag-share. Hindi dito. Doon. Ako. Sa trabaho. Ito na to siya. Okay na. Hindi na mo. Ikaw pili mo. Ayun lang. Ayun lang. Wala po siya. Lak. Wala ko niya pa mga mga na. Pero ka daw. Hindi na. Ang rito lang siguro ka mo. Walang uupuan ka. Ay, I'm very proud. Seeing in your too. Are you cooking? Ito ba? Say. Yes, she's cooking right now. Ang dancing. Dancing. Yung ba? Okay ba? Dancing. Ang cooking. Can you search me up? Yes. Yes, I will. May naman daw. May ikaw, bakit ikaw? Malay mo, basta ikaw na yung mudo sa fried fish. Sana? I-fried mo na siya, di ba? Dried fish. Ano ba? Ano na siya, dahil mag-ingisan na lang. Ano rin? Ano na na, ay? Fish. Fish nga giprito. Ano ba? English. Ang prito kay Kuan. Frying. Frying fish. Frying fish. Frying. Ano yung difference sa fried? Fried, pag chicken lang na siya. Only for ano? Fried. It's already done. Frying tama. Ano, frying kumde.
Ah. Ikaw ba kung teacher, love? Love mo ganyan kuan? Are you Filipinas? Yes. Love, ay Pilipinas ka sa yan. Sino? No, I'm Indian. Alam mo, where you from? Davao. Yes. Sabi niya ba, are you Filipinas daw? Tapos ba, Ha? as are you Filipinas? Philippines. Are you Filipinas daw? I'm steaming, Streaming. Streaming your life. steaming, said hi. Yeah, hello, sabi niya, said hi. Hello. Hi, hello. Mama. Where you came from? Ano? Where you came from? Indian. No, I said, Ariente, Simatrupang. Where do you live? How is South Apple? Oh, Indonesia. Oh, Ah, Indonesia is from my country. I near from my country. Abot ko tong English. Sige na, ano na. Sabi mo, Pilipino na eh. Near, tapos na mo na. Here in our country. My country. Dool raw. Sa laila pa tayo. Sa English naman. Near, gani. Dool. So, darat, basta kay kuha na. Darat, magkalimaw na English doon. Okay, okay. Especially, okay. Indonesia. mama. Mama. She said mama. Mama. India. Meron kay fans. Oh. Pag Indonesia yung ng beauty. Yan. Pag Indonesia yung ng beauty. Bakit ganyan? Ano niya? Ano niya? Ha? Ano niya? Ano niya vlog? Meron siya mga... Ano na yung Matas ko. Dapat nag-view. Sabi. Ha? Ano ba niya? Damang? Ano? Squash. Mga Halloween, buburo ko lang. King Poy? Mga Halloween. Nakay... Kuhan. 2 views. Views ba? Oh. Uy. Ang mo din dito ka sa ano dahil lang. Kailangan din mo ano kung time check na. It's swap. Indian. Indian. Indiana. She's Indiana. No views. Ano sila lang?
Mas dako daw ang kwan god. Dako daw ang kwan lapag ang mag-use nimo kay lahing nasod. Ang viewers nimo ba? Oh. Tama na ni. Too much. Go search me up, okay? Said hi. Bye. Why you said bye? Where are you doing? What are you doing right now? Going. Doing yun eh. What are you doing? Going. Doing? Mag-buy na siya. Ano yung buhaton ba? Ano, why he said bye? Where are you going? Where are you going? Ayanita. Ayense. You... Sabi na, sinaubos na yung video. Sige lang. Pero namin ko nila ba, bata, grabe, speaking ba, grabe mga bataan. Maulo, masada ng mga bataan. Sinansi pa. Hindi ka lang ginapin na. 18 minutes na. Ay, naguglaw. Buti, dagdugay naman ito. Ikaw na ito. Sige na pagbuko. Iya, dili ba ikaw ang model na ilan? Nindot din po, ikaw ang model. Oh, sige na. Times up. She's already done frying fish. Oh, what is that? Oh, no.